sa barangay Tanod na si Edgar, hindi raw niya ikinagulat ang malagim na insidente. Nitong buwan lang, halos mga tatlong aksident ang nangyari. Ayon naman sa isang residenteng nakatira sa gilid ng Mapalad Road, nasaksihan niya aksidenteng nangyari sa pamilya ni Myla. May dumaan sa akin na malaking sasakyan. Umikot akong ganon. Pag-ikot kong ganon, pok! Ika na kagad banda dito. Ang lakas ng impact ng pok. December 2017, nandiyan na po kami. Unang salta din po namin dyan, dito may aksidente din, luha ang mata. Area po talaga to, itong road na to. Madalas po ang aksidente rito. Pero paniwala rin ni Angelito, tila may nanununduraw sa Mapalad Road. Usap-usapan, may nangunguha sa area na to. Actually, bata pa ako, itong karsada talaga na to, madalas nakukuhanan. Basta't magtatapos ang taon, nangunguha't nangunguha ang karsada natin. May na-aksidente, ganun po, na hindi pwedeng walang trahedya. Nakakuha ko kami ng dokumento mula sa PNP Santa Rosa, Nueva Ecija, kung saan makikita ang papataas na kaso ng mga vehicular accident sa Mapalad Road. Noong 2023, 10 ang naitalang road accident sa lugar at hindi pa manatatapos ang taong ito. 15 kaso na ang nangyaring aksidente sa parehong lugar. Para sa Santa Rosa Police, nakababakala na raw ang dalas ng aksidente sa Mapalad Road. Dahil po siguro to sa madilim po nito yung part na to, tapos pababa siya. Hindi siya makikita agad ma'am kung papunta ron o papunta nito. Medyo blind po kasi ma'am kung mataas, tapos pababa po dito. Sagot naman ang kapitan ng barangay Mapalad. Kagaya nitong nangyari na to, yun po isa po naming dadagdagan yung CCTV dito sa aming barangay, lalo na po dun sa madalas na pinangyayarihan ng aksidente. Iturn over ng barangay Mapalad sa police station ang motoristang nakabanggaan ng pamilya matapos itong gamutin sa ospital. Sa pag-iimbestiga, napag-alaman ng mga police na nakainom ang lalaki. Naharap siya sa patong-patong na kaso ng reckless imprudence resulting to damage to property, reckless imprudence resulting to physical injury at homicide. Galing po kasi ako ng trabaho. Ngayon po, medyo nagkaayaan pong mag-inom. Pero hindi naman po yung lasingan na ano. Yung tricycle po na pasalubong ko, kinuha niya po yung lane ko. Ang ginawa ko naman po ngayon, umasug ako sa lane niya pero inabot pa rin po niya ako. Bago magtapos ang panayam, kinuha ng suspect ang pagkakataon na humingi ng tawad kay Myla. Sana nga po mapatawad po nila ako at hindi ko naman din po agustuhan yung nangyari at humihingi po ako ng sorry. Sinubukan ng resibo na makapanayam ang lokal na pamahalaan ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Pangako nila makikipag-ugnayan sila sa panlalawigang pamahalaan ng Nueva Ecija para gawing mas ligtas ang Mapalad Road. Pagka kasi kalsada ni provincial road, kailangan ipagkikaalaman namin yan sa provincial. Baka mayroon silang mga project dyan, maiwasan natin yung duplication para hindi masaya yung pondo ng gobyerno. Palipasin lang muna namin itong bagyo kasi kahit na ipaalam namin ito, tingin ko hindi ka agad ma-actionan. Makipag-ugnayan kami rito sa Kapitolyo. Ang tanging hiling ngayon ni Myla, makalabas ng buhay ang kanyang asawa mula sa ospital. Gusto ko po kasi talaga siyang ilaban. Kasi hindi ko po kakayanin kung pati po siya mawawala. Hindi ko po alam kung ano lang gagawin ko kung kami lang ng dalawa ng anak ko. Nahuli man ang naging mitya ng trahedyang sinapit ng pamilya ni Myla, isa itong masaklap na paalala na walang pinipiling oras ang aksidente sa daan. Responsibilidad ng pamahalaan at maging ng mga motorista na pahalagahan ang kaligtasan ng bawat isa at siguraduhin makauuwi ang lahat ng ligtas at buhay sa kani-kanilang mga paroroonan. Maraming salamat sa panonood. Mga kapuso, para masundan ang mga reklamong nasolusyonan ng resibo, mag-subscribe lamang sa GMA Public Affairs YouTube channel.